my God! Uy, tingnan nyo, Dash! Ha? Tumikit pa to eh. Ang dami oh. Grabe ano to. Teacher, pwede dikit-dikit? Yes, dikit-dikit dapat. Akin dikit-dikit, teacher. Teacher, tignan sa akin. Okay, very good. Ako, teacher, dikit-dikit rin. Green muna ha, later na yung Brown. brown. Very good. Teacher, wala ka. Teacher, pinudit-punit mo lang ka? Si Teacher Cathy po, nagpunit-punit. Tapos, kayo na po magdidikit. Dito, teacher? Teacher Cathy, yung mali siya. Yung trunk, teacher? Yes. Yung trunk. Ako, teacher, dikit-dikit. Ang dami sa'yo. Bago umalis si Teacher Cathy, ginawa niya muna to. Yes. Yan, pagandahan ang gawa, ha? Yes, eh. Yes, tapos dapat Wala malinis. pa akong glue. Meron po ako Kevin Kim. Kevin Kim. Pero, teacher, ganito, teacher. Yes. Oh, ganda ng gawa ni Nicolette, ha? Ganito, teacher. Conference. Very good, ah. Pakita natin kay Teacher Cathy yan, eh. Dito, didikit mo dito, teacher. Doon sa bahay mo. Video yan, teacher. Dapat lutokin yung dami. Oh, mind your own. Gamit pa yung teacher, gusto na blue brown. Borrow na lang to your classmates. Di mo pa na tayo. Ako yung brown barrow. Ako na ako. Kasi, hindi mo lang. Meron pa naman. Ako ito. Anak ako na. Lagot ka. Pwede na yan. Serious, eh. Akin brown. Mama mo kailan. Late ka na. Morning po. Sige po. Ako. Tapos na kami. Kainin. Later na. Sabay tayo kakain. Oo. Diba kakain pa tayo, teacher? Diba, teacher, nag-aaral tayo? Yes. Kasi yung ano ginawa. Saan tayo pumunta, teacher? Diyan lang. Canteen? Saan, teacher? Ang laki ni teacher! Oo nga. Wala, ang laki ni teacher. Diba, teacher? Diba, teacher, punta din tayo sa ibang palaruan? Yes. Tayo din meron ng glue, Dash! Dash, akin na yung glue. Teacher, may nakuha kong glue. Aray ko. Wala din ako. Wala, teacher. Nakuha ko na ang glue. Ako ang dami din ako. O, borrow to your classmate na lang. If you don't have glue, borrow to your Ako classmate. wala akong glue, no? Akin! Ako meron na. Babe, talaga ng preschool, oh.